ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:01 na kabwasan. Masantos tan maabig ay kabwasan na luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ay kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad na lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalopyo at sayang kabwasan. Maktaril Lingkor at Makti Pangasinan Dennis Mujares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Lunes. Pizza 15.
at bulan na Pebrero 2026. Jada saray ulo na balita da lokal. Empleyado na gobyerno jada bengget tantaluran iran na kakaiba to na plagad lima nataklay no uloy shabu asamsam. Duaran aka motorsiklo at umakyar asugat-sugatan imbatik di patambalan. Duaran street legal individual asakuti na otoridad 19,000 kantidad na shabu asamsam. Unda pagtayo jad sa rayulo na balita da nasyonal. Nanbanta sa China, milyon ya Pinoy kuno sa nandyan na trabaho. 24 ya Pinoy simana jad Russia. Naipit at gira versus Ukraine. Intel funds na PNP question ada malaknaban niya legal ya sugal tan isabong. Bongo imburiton na sangkot at war on drugs ng Duterte. Alas 6:05 na kabuwasan tanatan wajare detalye ada balita da lokal. Warang katao ya wala listahan na street level individual asakuti shabu asamsama ada pinailit ya kampanya kontra illegal ya droga sa may laki ya suspect sumantaw na 33 sanggap ya sawa Managa welding residente na barangay Dumampot Tansamay Kaibaton BE samantaon na 29 ang kapuy anapan na Marikit residente na barangay Poblasyon na Davetlan na Balay Saradwara na suspect na plagad lima na saraya Kabiyangan na Ordanita City Police di koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1 da ginawa na anti-illegal drug bypass operation ya ginawad oras na alas 10 na labi jada barangay Santa Lucia Ciudad na Ordanita asamsamad lima na saray suspect so duwara na pirason heat shield transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu mambulat na 2.87 gramo, mambili na 19,516 piso, sa kaya pirason 500 piso bill, sa kaya pirason 1,000 na budol money, sa kaya unit cellular phone, sa kaya pirason white parts, tana sa kaya disposable lighter. Sa red warrant suspect so nawit ajad Ordanita City Police Station, dan sa kaso ng sunggay na Republic Act 9165 basin sa gapad korte laban at abitlan suspect. Tricycle tan motorsiklo
nanabanggaan duara sa imbatik jabat Batambalan. Agawa so aksidente duras na alas 6:15 na kabusan jada barangay Road Sitio River View barangay Sumabneta bali na Binalunan Pangasinan. Sa may lakin na mantaon na 49 balo laki tricycle driver papanisyan niya kainom na alak. So manmamaniho na silver Honda TMX 125 tricycle na nakabanggaan at ambalangan na Kimco motorcycle. Yamamanihoan na laki mantaon na 34 balo laki ang gapoy sulungton na helmet tansamay kalusaw na at motorsiklo yabi yamantaon mat na 46 wala sa wabindor ang gapumat sulungton na helmet tana namparan residente na barangay Sumamdit at bali na Binalunan Pangasinan. Jadi inisyal investigasyon na pulis sa Binalunan sa Redwaran Nuluganan sumamarap at parehong direksyon na nabigla na na-encroach so tricycle at linya na motorsiklo singigan na impakatubakyara na Duwaran Nuluganan ni Basika da Simento raya akalugan ang motorsiklo singigan na sama impakagamordaran niya na sugat jad na durman na parte na laman tan si Karaim Batik jad Ordaneta City District Hospital. Nasare ng respondent Binalunan Police tan si Karay tatambalon at agamorandan na sugat. Assistant Provincial Information Officer taluran nirang kakaiba to naplagod 5 na saray taklay na uloy dingkasan anti-drug bypass operation at oras na alas 11:30 na palbangon ya anggad alas 3:30 ng araw so ginawan operasyon ya ginawa jad barangay Poblasyon Sur Balay na Season Pangasinan sa may suspect. So mantaon na 30 ang gapuyanapa na walaan na live-in na partner tan sara may kakaiba to sumantaon na 32 Assistant Provincial Information Officer Benguet tan sara may kakaiba daran niya mantaon na 30 balo laki call center agent tan 28 anyos ya laki call center agent namparan residente na Foggy Hills Duntugan Baguio City saraya kabiyangan na season police jag koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 sunan nagawa na anti-illegal drug bypass operation sinagan na sama impaka-arresto at saray suspects akumpiskad 5 na saray apatran suspect so animiran na perason heat shield na transparent plastic sa siya yan ang karga na Cebu mambulat na 9.36 gramo mambili na 63,648 piso sa kay unit ya Android cellular phone sa kay black cricket lighter taluran piraso na black coin purse sa kay set ya car key sa kay unit ya Oppo smartphone duaran unit ya iPhone 12 Apple sa kay pack ya transparent plastic sa siya ya walay markaton na high quality plastic bag export quality sa kaya transparent plastic sa siya ya walay kargaton na kambaintin peraso ya 1,000 piso bill budol money 20 peraso na 500 budol money sa kaya black patch sa kaya improvised tutor apatiran na peraso lighter sa kaya katli sa kaya airbag sa kaya Prada bag sa kaya brown patch sa kaya black ID
holster pouch, sakay passport, sakay power bank, sakay Mitsubishi Montero SUV, ya walay plaka to na IAA 2987 tan armiran ID sa tayo niya matalunggari nga ya bypass operation lapoda ganggan ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio ya paren so illegal ya druga jada sa luyag na Pangasinan sa raya patiran na suspect so unarap at sunggay na Section 5 tan 11 na Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Naringalan na katubukulan niya balitad lokal. Antes tayo ng dapag dasaraya balitad nasyonal. Wajan nire pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Super ang kwento, walang halong drama. RH Super ang itagay, walang problema. Mas masarap pag malamig ang tama. Round 2 na, walang mawawala. Patak-patak mga tropa, para tuloy ang saya. Super ang inuman, pang sama-sama. RH Super na, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Pumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:16 na po ng umaga, 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Monday. Nagbabala ang Chinese Embassy sa Maynila. Naghakbang ng mga senador sa pagpuntirya sa mga diplomat nito ay maglalagay sa panganib ng ugnayang pang-ekonomiya at maaaring magdulot ng pagkawala ng milyong trabaho para sa mga Pilipino. Ang pahayag ng China ay sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Beijing at mga mambabatas kaugnay sa patuloy na usapin sa West Philippine Sea. Sa pahayag ng spokesperson ng China na embassy na si Ji Lingpeng, binatikos nito ang panukala ng ilang senador na idineklarang
persona non grata ang Chinese diplomat o i-recall ang Chinese ambassador. Ang pahayag ng embahada ay kasunod ng resolution number 256 ng Senado na kumukondena sa pahayag ng Chinese embassy official sa pagpuna sa mga opisyal ng Pilipinas dahil sa pagtatanggol sa pambansang soberanya at mga karapatan sa karagatan. Samantala, inalmahan ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya ang nasabing banta ng Chinese Embassy na isa umanong uri ng pang-hostage sa ekonomiya. Iginit nito na dapat tiyakin ng pamahalaan ang kaligtasan at seguridad ng mga Pinoy na naninirahan sa China, Macau at Hong Kong kapag inulit ng China ang palit-ulo hostage diplomacy tulad ng sinapit ng 3 Pinoy na nakulong na di umano'y sa umano'y kaso ng pang-espiya. Umaasa ang Solon na babawiin ng Chinese Embassy ang payag nito at iiwasan ng mga mapagbantang mga salita. Bagaman hindi anya ito bago sa karakter ng China. Ayon kay Sendanya, noong 2011 ay nagpatupad ng ban ang China sa pagpasok ng mga ini-export na saging at pinya ng Pilipinas sa kanilang bansa bilang ganti sa standoff sa Baho de Masinloc. Kaya dapat anyang umaksyon ang mga kinaukulang opisyal ng pamahalaan upang protektahan ang ekonomiya sa mga posibilidad na panggigipit ng China. Sa iba pang mga balita, itinanggi ni Senator Christopher Bongo ang pagkakasangkot sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Go na walang batayan ang mga paratang at mga kinikilingan at hindi patas. Wala niyang kaugnayan ang kanyang roles at responsibilities sa war on drugs noong nasa serbisyo pa siya bilang Special Assistant to the President mula June 2016 hanggang October 2018 at bilang Executive Assistant to the Mayor ng Davao City mula 1998 hanggang 2016. Pinangalanan si Go bilang co-perpetrator umano ni Duterte sa madugong war on drugs ayon sa mga dokumentong inilabas ng International Criminal Court Prosecution Panel. Ang iba pang pinangalanan ay sina Senador Ronald Bato de la Rosa, dating PNP Chief, dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre, at dating hepe ng PNP na si Oscar Albayalde. Nauna nang itinanggi ni Go na gumamit ang nakaraang administrasyon ng reward system sa drug war nito, ngunit sinabi rin niyang wala siyang kinalaman sa kontrobersyal na anti-narcotics campaign. Samantala, binatikos ni Senador Win Gatchalian ang Philippine National Police dahil sa kabiguan nitong lansagin ang mga illegal na site ng sugal, kabilang ang isabong sa kabila ng malaking intelligence fund ng ahensya. Iginit ng senador na walang anumang laki ng kita ang mapagtatama sa pinsalang panlipunan na dulot ng adiksyon sa sugal. Ang kita mula sa e-gaming ay tumataas ng 44.5% mula 2018 hanggang 2024. Ang PNP ay binigyan ng intelligence budget na 1.195 billion pesos sa ilalim ng 2026 General Appropriations Act. Sa kabila ng paglalaan ng malaking pondo para sa intelligence, patuloy na nagpapatakbo ng walang takot ang mga illegal na online gambling site. Binanggit ng senador ang kaso ng isang isabong website na SW418.com. Sinabi rin niya na ang mga online gambling site, kabilang ang Will Network, World Platinum Technologies at GoTech Entertainment,
ay patuloy sa operasyon kahit hindi sumusunod sa mga regulasyong itinakda ng Philippine Amusement and Gaming Corporation. Sa iba pang mga balitang nasyonal, makikipagpulong ngayong linggo si Senate Committee on Foreign Relations Chairman Senador Erwin Tulfo sa mga opisyal ng Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers tungkol sa dapat gawin sa higit kumulang 24 na Pinoy na seafarers na nakasakay ngayon sa ilang barko ng Russia. Ayon kay Senador Tulfo, gustong malaman kung anong magiging hakbang ng DFA at DMW para sa kaligtasan ng mga seafarers. Ang impormasyon hinggil sa bilang ng mga Pinoy seaman ay ibinahagi ng Ukraine Ambassador Yuliya Fedib kay Tulfo nang mag-courtesy call ang naturang diplomat sa senador noong nakaraang linggo. Sinabi rin courtesy visit, pinakusapan ni Senador Tulfo si Ambassador Fedib kung maaaring makausap ni Filipino prisoner of war Raymond Santos Gumangan ng kanyang pamilya kahit sa telepono lang. Si Gumangan ay nadakip ng mga tropa ng Ukraine na nakikipaglaban sa ilalim ng Russian forces kahit na ayon sa pamilya niya ay pagiging logistic truck driver ang nakuha niya na trabaho sa online job hunting platform. Nangako si Fedib na tutulong para makausap ni Gumangan ang naiwang pamilya rito sa Pilipinas. Nangako rin ang Lady Ambassador ng Ukraine sa Pilipinas na tratuhin ng maayos si Gumangan sa ilalim ng Geneva Convention relative to the treatment of prisoners of war. Samantala, walang balak ang Malacanang na pagbawalan si Philippine Coast Guard spokesman for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, na magsalita laban sa ginagawang pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Sinabi ni Palace Press Officer Atty. Claire Castro, hindi dapat pigilan si Tariela kung ang mga pahayag nito ay may kaugnayan sa pulisiya ng bansa at hindi lumalabag sa batas. Ipinunto rin ni Castro na ipinagtatanggol ni Tariela ang karapatan ng Pilipinas. Sinabi rin ni Castro na ang bilin lamang anya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay hindi dapat lalabag sa batas at pasok sa patakaran, protocols at diplomasya. Ayon pa kay Castro, hindi dapat maging balat sibuyas dahil sa karikature ng presidente ng China na ipinakita ni Tariela dahil nadinig niya sa debate sa Senado na mayroon din namang karikature ang Pangulo na inilabas ng China. Sa iba pang mga balitang nasyonal, iniutos ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa mga kontratista na agad ayusin ang mga flood control projects na natukoy na may depektibo o hindi tumutugma sa itinakdang pamantayan. Ayon sa mga ulat, natukoy ang mga proyektong ito matapos ang isinagawang inspeksyon at verifikasyon ng DPWH. Nakasaad sa kontrata ng DPWH na may guarantee provision kung saan obligadong itama ng kontratista sa sariling gastos ang anumang kakulangan o depekto. Ilang kontraktor naman ang nagpahayag ng kahandaan na gawin ang pagsasayos batay sa obligasyon sa kontrata. Samantala, sinusuri rin ng DPWH ang mga discrepancy kaugnay ng ilang proyekto sa Bulacan na napaulat bilang ghost projects, bunsod ng maling grid lines o coordinates na nakatala sa opisyal na records. Ang grid coordinates ang ginagamit upang matukoy ang eksaktong lokasyon ng proyekto sa mapa at monitoring system. Batay sa joint inspection na isinagawa sa lugar, may mga proyektong napatunayang umiiral at gumagana ngunit nagkaroon ng kalituhan dahil sa hindi tugmang datos ng lokasyon. Patuloy ang verifikasyon ng mga dokumento at record upang maitama ang anumang maling impormasyon at malinawan ang katayuan
ng mga nasabing proyekto. At sa pinakahuling balitang nasyonal, plano ng DepEd na ipatupad ang trimester system para sa susunod na pasukan ng klase o school year 2026-2027. Ayon sa isang pahayag, ang gagawing pagbabago ay isang holistic approach upang mabalanse ang pamamahala ng oras para sa mga mag-aaral na nagbibigay daan para sa isang mataas o mas flexible na diskarte sa kalidad ng pagtuturo. Itinutulak upang magkaroon ng mas mahaba, tuloy-tuloy na panahon ng pagkatuto, mas maayos na pacing ng mga aralin at mas mababang administrative burden para sa mga guro. Sa ganitong paraan, napapangalagaan ang kalidad ng edukasyon ayon kay Secretary Sani Angara. Sa trimester, ang 201 days ay hahatiin sa 3 termino hanggang Hunyo hanggang Setyembre, Setyembre hanggang Disyembre at Enero hanggang Marso. May 57 o 54 hanggang 61 araw na pagtuturo na may minor interruptions sa mga non-academic activities. At sumayin nyo ang ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:29 na po ng umaga. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhing sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say Tanging ikaw ang katabi, riding in bed
Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Jad Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 na kabuwasan. May patuloy na programan Maabig ya Kabuasan Pangasinan. At siyempre, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig ya Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mac Tirolengcora, Timag Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, Pizza 16 sa buwan ng Pebrero 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, mangyari lang po, mag-text sa smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Live din tayo sa Facebook natin. Ayan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Hoy, magandang umaga kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Maagang nagigising para magtungo sa simbahan at ipagdasal ang kanyang mga kabayan na naway malakas at masigla ang kailang pangangatawan. Nakapaborito Yung lalo na ngayong Monday. Yan talaga yung nakasanayan niya. Matapos na magpunta ng simbahan. O dumaan sa Manawag. Usually ang pinupuntahan niya, and then diretso rin dito sa may simbahan sa may Mapandan. Pagkatapos yan ay umiikot sa mga barangay at sa public market. Umiikot din yan bago umattend ng flag ceremony. Nabanggit mo yung kapaborito Errol, yung public market. Kamakailan pinulong ang mga stall owner sa plaza. Ang layunin ng pagpupulong ay para maayos at malinis ang bayan ng Mapandan. Nagkaroon ng mahalagang pagpupulong, nabanggit mo nga, sa mga stall owners sa public plaza sa pangunguna ni Municipal Treasurer Beverly Imana. Si Sanitation Officer Venison Peria at Ginang Rosa Ogbinar. Nandyan ang suporta ni Mayor Carl Christian Vega. Itinalakay sa ginanap na pagpupulong ang mga usaping may kinalaman sa kayusan, kalinisan at mas maayos na pamamalakad ng mga tindahan upang mapanatili ang kayusan at sa bayan ng Mapandan.
Binigyang din ang kahalagahan ng kooperasyon ng bawat stall owners sa pagpapatupad ng mga alituntunin ng lokal na pamahalaan ng Mapandan. Layunin ng pagpupulong na mas mapalakas ang ugnayan ng pamahalaan at mga negosyante para sa isang mas maunlad, maayos at ligtas na plaza lahat ng mga taga Mapandan. Ayan, natanman na may kina. What's up, Inaron Mapandan? Let's get loud and fun sa darating na Pandan Festival 2026. Handa na ba kayo? Sa pinaka makulay, pinaka maingay at pinaka masayang selebrasyon ng taon. Dahil ang Pandan Festival ay paparating na at siguradong puno ng saya, kultura at solid na banding. Markahan ninyo ang inyong kalendaryo mula Marso 14 hanggang Marso 22, 2026. Siyam na araw na walang patid na kasiyahan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Nabanggit mo nga na kailan yan? March 14. Pero meron ng yung first day nila March 13. March 13, March 13. Yung Kalumbaan 2026 kick-off yan with the Ginoong Mapandan 2026 Talent Night. Yung March 14, the celebration continues with first and last canvassing and the exciting Kalumbaan na Bisikleta Ed Mapandan 2026. Yan, at March 15. A day for the active and grateful with Man Fun Run. Man Fun Run. At labi to man balot gabi ng pasasalamat. Sa March 16, celebrate the Farmers Festival followed by Ginoong Mapandan and the historic Sarsuela. Yan, tatlo na yan. Yung umaga, Farmers Festival, yung gabi noon, Ginoong Mapandan, at syempre, meron ding Sarsuela. Tabamutan sa Pewat. Tabamutan. March 17, yung motorcade. Yung motorcade, yung parada. And then, labi to man, may Mapandan Academy Alumni Night. Sa March 18, join the community night and a grand raffle for fun and fellowship. Yun. Ayan. March 19, a day of faith and homecoming with the Feast of St. Joseph, Balikbayan Tour and Balikbayan Night. Alam mo ito, paliwanag ko lang ng konti. Yung Balikbayan Tour at may kabkabosan, kapira, Baday Mayor. Kaya rin dan man almusal mang kape, libre dan amin, may nagagawan na proyekto, programa, ipanangnang ng Mayor. Lang kalaulat sara may mismo na kinmat, may pundo, nanlapod sara Balikbayan. Diba, meron nga silang bayanihan dyan na may manambag-ambag ira, man chip in irampian makabuo proyekto. Correct. Yan yun, yung araw na yun. At gabi naman, Balikbayan Night. Ayan. Sa March 20, experience swerte and glam with Smart Bingo Bonanza and Mrs. Mapandan Coronation Night. Yun. March 21. Yung Zumba. And then sa gabi. Hapon naman yung inaabangan na Pandan Festival Street Dancing Competition. Kasama dyan yung Civic Parade. 21 yan. Sa 22, yung grand finale, Kalutan 2026, Mapandan Street Party. Ayan, So, garila, manlikat na Papandan. Inaron Mapandan. Ayan, kanya na are taga Mapandan na abangan daya. Inaabangan po ang Pandan Festival, kapaborito Errol. Alam mo, naalala ko lang nung panahon ni dating Mayor, Perdi Kalimlim, dating Vice Governor, yung Pandan Festival ay sineselebrate din, ganyan din. Talagang bunga. Malikot. Malikot. At sa raraman ng panahon, syempre, private wala nit pribadong kipapasan si Mayor Carl, pero si katuon tutulong la. Ang gadwalay aram niya si Moblaya Mayor, same pa rin. Namaliw si katutan susakaya chairman na Pandan Festival. Nan saman, walat pribadong kipapasan. Ang gadnatan si katuon pero natan tanan nan councilor ni. Nan councilor. Untan ni suportado ni
sinuportan to ni Mayor Carl na si Kato takay rin ni konsihal. Hinatan na si Kato lang Mayor talagang mas matindi. Pinarakop, pinabalibali, pinasanting, so Pandan Festival, pinuntan at manlikat, iray taga Mapandan, tansara man sumismura undagop, dasatay Pandan Festival 2026. So napakaganda po. Ayun nga, lumabas na nga yung schedule of activities na binanggit natin. Kabalita, ulit-ulitan tadya. Correct. Ang piano irame kabaloyan tayo at narengal dansa. Nanangnangyamat at Facebook. Correct. May page na Mapandan, i-search nyo yung Mapandan for Everyone. Yung Juan nila, yung as in Juan. Juan. Ayan, Juan. Mapandan for Everyone. Ayan. Kaya't kung gusto nyo na manood, pumili na kayo sa mga activities. Bakit pipili? Pwede namang lahat. Lahat ng araw, di ba? Siyempre, Pandan Festival, minsan lang sa isang taon yan. Ayan. Akin agmula, agmula sa buton. Agmula lubos-luboson may pangkanaunawa. Lante, Okay, kaya't ayan po, magsisimula yung kaila activities March 13 up to March 22, 2026. Ayan, ay yung mga activities nila dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Hoy, good morning sa mga taga dyan sa Mapandan. Si Maki Mapalakapak Soriano, magandang umaga sa iyo. Ayan, good morning din sa inyo. Ayan, may mga kondin dito, reaction sa ating si Rodin Nathan. Nani. Congrats po, Mayor Biga. Serviliano Boy Rodriguez, ayan, congrats sa LGU Mapandan. Si Edna Soratos, congratulations, sabi niya. Joseph Senior Aquino Rituya, good job Mayor Carl, sabi niya. Okay, so ayun, mga bumabati rin sa ating Facebook live. Good morning kay Mayra Meriti Lapid, ayan, magandang umaga sa inyo. Si Sylvia Sylvia Romero, ayan, magandang umaga. Ayan, si sino pa? Si Adelaida de la Cruz, ayan, taga Kalasyaw ito. Magandang umaga dyan sa bayan ng Kalasyaw. Si Rinaldo Bungar, magandang umaga. Lisa Sim, magandang umaga. Ganon din kay Dio Quinto Peralta, si Kagawad, dyan sa may barangay Bunlag, Kalasyaw, magandang umaga. Magandang umaga rin kay Esther Ramos ng barangay Mangkop, Kalasyaw, Pangasinan. Speaking of Kalasyaw, kapaborito Erol, siyempre nandyan din yung kailang masipag na mayor, si Mayor Patrick Agustin Karamat. At maaga rin na gumigising yan, maagang pupunta sa kanyang opisina ngayong araw ng Lunes. Siyempre, flag raising ceremony, nandyan yan sa flag raising ceremony. Siyempre, yung kanyang sinabi noon na hinihimok niya yung mga barangay official, mga punong barangay, na at least kahit na once minsan lang sa isang buwan yung kahilingan niya na umatin sila sa flag raising ceremony. Maganda rin yung kanyang pamalakad, talagang lahat ng mga pangailangan ng kanyang mga kabayan ay kanyang tinutugunan. Yung nga pala, yung grabe, yung laro kagabi. Oo. Yung basketball. Oo. Inabangan nila. Yung Kalasyaw versus Dagupan. Ayan, oo. Parehas po sila na 8 panalo at 1 talo. Talagang dikit sulaban. Oo. Pero ang untan, parehas siya maksil, walay natalo, walay manalo. Ganyan po talaga.
Laro yan eh. Laro, basketball po Oo. yan. May mananalo talaga, may matatalo. Pero talagang, anta may, dito na Kalasyaw, may complex. Aha. Grabe, no. Aha. Singa Talagang- kanan bantay na PBA. Ayan. At sa may galaw na Siyempre, parehas siya magaling eh. Kalasyaw versus Dagupan. Oo. At kinapos ng konti yung Kalasyaw. Aha. Ang nanalo po ay Dagupan. Dagupan. Oo. Ilang punto. Talagang Grabing kuan, no? malakas. Laban sa malakas. Ayan. Aha. Labanan ng malalakas na team. Ayan. Dito na bali na Kalasyaw. Diyan ginanap sa may Kalasyaw Sports Complex. Ayan. Oho. So talagang kuan din yung mga nanood din talagang hiyawan at siyempre dikit ang laban yung sabi mo, dikit ang laban eh. Kaya diyan yung makikita yung lakas ng dalawang panig. Dagupan at saka Kalasyaw. Talagang hindi mo rin alam kung kanino ka pupusta kung Kalasyaw o Dagupan parehas 8-1 yung 8-1. Ang standing nila parehas 8-1. Walong panalo, isang talo. Pero ngayon 8-2 ang Kalasyaw, 9-1 ang Dagupan. Ayan, At talagang yun ang inaabangan nila kasi yung dalawang kupunan na yan yung Kalasyaw sa Dagupan parehas na malakas yan. Alam mo kasi si Mayor Patrick Agustin Karamat sports minded yan Talagang pinangangalagaan niya yung mga kababayan niya sa larangan ng sports. Especially yung sa basketball. Kaya't lahat ng mga mga empleyado, mga elected official nakikipaglaro sa basketball diba? At yung suporta nga ng mga leaders nila nandyan. Talaga na manalo matalo, watan ira nakasuporta. Correct. At saka yan ang sports, di ba? Pag natalo, bawi next time. Correct. Ganun talaga. Kaya't comeback, bumalik na mas malakas. Paghandaan na naman. Talaga kailan paring damat sa may Kasil, bali na Kalasyaw Pangasinan. Sa tay basketball competition kanyan abangan tayo diyan manutumbukiran agaw lamot ang kapuni championship okay kanyan abangan tayo no si palamot so nakalaban na Kalasyaw tapian may nabawi lamot so sa may ingkatalo Dagupan. Although dikit sa laban, talagang parehas si Maxel. Maribek Rivera Balason na Dasol, good morning. Si Caramel de la Cruz na San Carlos City, magandang umaga sa iyo. Gawin din kay Madam Geraldine Muñoz de la Cruz. Yung may bahay po ni Caramel. Ayan, magandang umaga sa inyo. Yan sa may lungsod ng San Carlos. Alam mo itong si Caramel at si Madam Geraldine, matulungin ang mga ito mabait. Kung pupunta ka sa kanya at kukunin mo silang yung magiging panauhin sa mga okasyon gaya ng mga public schools kagad silang pumupunta at may unatin ire siyempre gabay damat so mangiter na mensahe mangiter na inspirational message ansan irawalay awit dan panangaro. Correct. That's so importante panangaro. Imbitan nila walay awit dan panangaro. Ang gamanon tanata mulag na lapud puso da balot.
Antam kasi si Caramel ang gano'ng gapod butang at gobyerno. Sa panangaro to ada saray taga ada bali na aditan na da syudad na San Carlos at watan magnayon sa suporta to. Yan nula mo dabong talaga lukas yan na insan na ken amay agka na baingan talaga na sumpet kan may imis. Unsan kina may agdaan tayo mampabaing O na apot sa buli. May agdaan may ambayang iran na unandi. Correct. Oh. Ambayang iran na untanggi no turara may siyempre katulantin inimbitahan da ka tagabay da ka. Lante. Asan untanggi ka di ken. Kanya no Ula si Kara no dyan sa kay agaw at ulay man sa sabay aman sa panaburidan tanan caramel. Pero ken mat may time management. So kintumat no amay ito sasayangan may oras to kasi kanya na gabi ito nakakarturata niya amin ya may imbitasyon ng Madam Geraldine. Good morning da si kayo dito na da syudad na San Carlos. Good morning mat da kinan former Liga President Nanding Estabilio. Tan si Kapitan Jonan Estabilio na Barangay Lilemasan, San Carlos City. Okay, sikin man na. Good morning si Sir Jules. Jules Resuello. Good morning. Tan si Mayor Ayoy Resuello, good morning. Si Vice Mayor Bug, Sir Resuello, good morning. Si Kin Manaya, si Liga President. Boyd Magat. Good morning. Si Alfreda Banicad na San Carlos, magandang umaga. Si Daisy de la Cruz, o kanayon siguro yan, na Caramel. Depende, no tagaynar. San Carlos. San Carlos. San Carlos. Tanto nga si Alice Munoz, kanayon daraya. Munoz Good morning, adasi kayo. Magina Corda, yan, magandang umaga. Michael Mariado Sugano, magandang umaga. Si Cecilia Morante, si Cecil Batutay. Dito? Yuko, Batutay. Batutay. Joel Calbua. Hey! Magandang umaga. Tan si Binga Bohbilianos, magandang umaga. Yung si Mother Earth. Yung aking nanay, nanonood din. Good morning, Watanad Marikina. Si Julian Fernandez Huson, magandang umaga. O dyan sa may Samura Food House, dyan sa Abunaw Kalasya, magandang umaga kay Manager Delia. Gawin din kay yung tagaluto nila, si Mami Helen, si Angie, Maria, Aisa, Esther at Buknoy. Ayan. May, wala tayo tagaluto, man-apply kamot. Tagataway. Ay, siyempre. Sarag to man. Sarag to. Sarag to. Si Siri P. Tirado. Ayan, good morning po, Kanto Jai. Good morning din sa'yo. Mamaya sa ating pagbabalik, talakayan natin yung itinix din dito ng ating listener mula sa 0918-5749. Ang sabi niya rito, mga idol, ano pong masasabi nyo sa proposal na schedule of market values? Kanto, awa. Ito yung mga pagtaas ng buwis. Mga lupa. Market values. Yan po. At ilang pang mga issue ang ating tatalakayin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. So number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito.
Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Kapaborito, alas 7 na! Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say Tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:02 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig iya Kabuosan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Baktiron Lingkor at Timogti Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion at reaction, mangyari lang po tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Yung Facebook natin, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Meron yung nag-text dito, kapaborito Errol, mula sa 0918-5749. Sabi niya rito, mga idol, ano po ang masasabi nyo sa proposal ng municipal government ng Lingayen sa panukalang schedule of market values para sa mga real property? Ngayon, i-present natin ang positive side at saka negative side, kapaborito Errol. Ano yan? Municipal... Hindi, ito kasi hindi lang municipal municipal government of Lingayen, kamo Hindi, ito yung nag-text. Siya yung nag-text. Siya yung nag-text. Oo. So, siyempre, ito ay pangkalakatan na kasi buong kwanto hindi lang Pangasinan kundi Pilipinas dahil may batas ito May merong notice to the public na galing sa provincial government. Tama ba? Pagkibasa mo. Republic of the Philippines, Province of Pangasinan, Provincial Assessment Office, Legislative Building, Capitol Compound, Lingayen. Notice to the public pursuant of Section 15 of the Republic Act Number 12001, Real Property Valuation and Assessment Reform Act, or RPVARA, and its implementing rules and regulations. The Provincial Assessment Office announces that the proposed schedule of market values, o SMV, for all real properties in the province of Pangasinan is available for public review. Ayan. Okay. February tama ba? February 11 to February 25, 2026. Posted official website of the province of Pangasinan. Provincial Assessment Office website. Public hearings February 27, 2026, March 6, 2026. Session Hall Sangguniang Panlalawigan presided by Honorable Sangguniang Panlalawigan members. Open to the public. Signed Attorney Jeronimo M. Abad, Provincial Assessor. REA Provincial Assessor. So, magkakaroon ng public hearing sa public hearing, public consultation. Hearing. February 27, 2026 at March 6, 2026 diyan sa may Session Hall Sangguniang Panlalawigan. Open for the public. Yung mga gustong may mga concern na dyan. Sa ilalim ng yung Section 15 ng Republic Act 12001 ay nagtatakda na ang mga provincial, municipal or city assessors ay obligado na maghanda ng schedule of market values para sa lahat ng uri ng real property sa kanilang nasasakupan. So lahat pala. Lahat. Province, tapos down to the municipal at sa city. Ang mga nabanggit mo na sa ngayon ng gobyerno lokal ang magtatakda ng patas na halaga ng mga lupa, gusali at iba pang mga infrastruktura na dapat sumunod na sumunod sa nilabas na mga regulasyon na polisiya at specification. Ayan. Layunin ng Section 15 na makabuo ng isang maayos
moderno at uniform na sistema ng pagtatakda ng market value na ito ang nagsisilbing basehan ng pagbabayad ng buwis. O may tatawagan tayo yun, amilyar. Yan. Sa ilalim ng Republic Act 12001 na nilagdaan noong Hunyo 13, 2024 ay naglalayong ireforma ang pagtaas at pagbabayad ng buwis kung saan ang LGU ay inatasan na magtulungan sa pagtakda ng yung makatotohanang presyo. Oo. Tiyak na aangal. Siyempre, meron dyan. May mga nagbabayad ng buwis pagtataas ng kanilang bayarin. Oo. At ngayon, may tuturing sa umpisa, talagang mahirap negative so epektutan. Oo. Sa umpisa. Sa umpisa. Oo. Kaya't magdudulot ng mas mataas na basihan para sa pagbabayad ng buwis sa ilalim ng Real Property Valuation and Assessment Reform Act. Layunin nitong itugma ang halaga ng ari-arian sa kasalukuyang presyo ng merkado. Ito ngayon ang direktang epekto dahil tumaas ang schedule market value, tataas din ang assessed value. Na nagre-resulta sa mas mataas na taunang amilyar na babayaran sa local government unit. Mabigat na tax burden sa mga mamamayan ang biglaang pagtaas ng real property tax o RPT na maaari maging pasanin sa mga may-ari ng lupa o istruktura, lalo na sa mga may yung mga may kita o yung mga fixed income o mga pensyonado dahil sa mas malaking bahagi ng kailang budget ang mapupunta sa buwis. Sa transaction cost, ang mas mataas na schedule market value ay ginagamit din na basehan para sa mga buwis na may kaugnayan sa paglilipat ng ari-arian tulad ng capital gains tax, documentary stamp tax, at transfer tax. Ito ay sanhi ng mas mahal ang pagbenta o paglilipat ng titulo ng lupa. Sa mga tax delinquency, kung hindi makabayad ng mataas na amilyar ang may-ari, maaaring ideklarang delinquent ang lupa. Sa ilalim ng batas, maaaring kumpiskahin o ibinta ng gobyerno ang lupa na parang direct rent na kailangang bayaran taon-taon. Ano ang epekto nito sa mga nangungupahan? Ang may-ari ng paupahan tulad ng apartment, mga commercial spaces, madalas na pinapasara. Pinapasa ang mataas na amilyar sa kanilang mga nangungupahan na magre-resulta sa mas mataas na renta. Ang pagtaas ng zonal value sa bagong scheduled market value maaaring maging basihan ng BIR para sa pag-update ng zonal values na nagpapataas palalo ng halaga ng lupa o ari-arian para sa mga transaksyon sa national government. Sa madaling salita, bagamat layunin ng reforma ang patas na pagbubuwis, ang direktang epekto nito sa bulsa ng mga may-ari ay mas malaking gasto sa milyar at mga transaksyon sa real estate. Pero alam mo, yung pagtataas kasi, di ba minsan yung isang LGU staggered. Ibig sabihin, yung isang LGU 15 taon na hindi pa sila nagtataas. Tama. Di ba? May alam tayong mga bayan na ganyan, 10 years na yung amilyar nila ganun pa rin sa dati. Pero pag nagtaas naman ba nagagalit naman yung mga may-ari. Samantalang isang dekada na hindi nagtataas na parehas pa rin ang bayad. Di ba? Pero sekunda mo repiloso po. Okay kasita go lang at bayaran mo. Pero kung malala mo talaga. Kung malala mo kapaborito Errol nung panahon ni dating Governor Amado T. Espino Jr. Hindi naman biglaan yung pagtaas staggered basis yung ginawa niya yung pagtataas
ng amilyar o kaya yung buwis ng mga lupa hindi may percentage lang. Percentage yung tawag doon Hindi yung buong porsyento ng babayaran yun ang babayaran. May percentage lang. Kaya staggered yun. Kaya siyempre yung nabibiglamat aramay kabaloyan tayo sa tandantit wala tamo lanti kurang nasa provincial government at bigla rin sa tan kurang pero wala tan adloy unong sa may kimatlante may binasa miniman Republic Act 12001 atan lanti at inapruban lang ng sama ng Hunyo at 3 2024. So 2024 na naproban itan. So natan sikatutan sa basihanda natan pangipatagoy na sa tay singil na sara may real property tax. Pero amanlante nung tagide real property tax amay-amay so sa may unangal edsatan. Wala rin negatibo mangibaga akinoy at biglaanoy kuanda sikatutan lante. Pero amay kumuwalante for how many years agapo pero giray mangal ng saman pero natan wala yan tiyaloy ipatuntunda idalan-dalamot sa may dugamot proseso which is public hearing at sikatutan nanangning tayo naani no antos pagmaliwan nasatan abitlan pangitagoy lamot na satay buwis kada saray real property. Good morning kay Elmer Installer. Maganda pangalan, Installer. Mukha man i-install tan. Yari? Ang piano si Elmer Soriano nakalasyaw. Nang salat labat na amay apledo. Ito trabaho to baka man nag-install. Na amay internet. Si Helen Ibasan Labarias. Ayan, ditan Bimadoy. Ayan, bali-bali nga rin to. Kasumpal na amay Valentine's Day. Heartstone Fernandez Royka. Pusong ba to? Taga-Kalasyaw mo tiya. Taga-Kalasyaw pero sa kaya OFW. Isa pong OFW, mga bayaning OFW. Pero taga-Kalasyaw si Heartstone Fernandez Royka. Nalilinggot agad na barangay San Vicente Kung hindi ako nagkakamali tama ba ako? Madam Royka. Kasi nga sa ramay nibalitan naman kapaborito Erol wala ramay na ipit sa tay gira Ukraine tan Russia Pilipino aramay aramay Siman 24 grabe lapod sa tay kaguluhan duaran kinmat lugar pero maayos mat yung itutungtong sukin sa Ukraine at Pilipinas maayos mat yung itutungtong tanang na mo may itrato dan kinkuno itrato dan okay may kin may naral da sa trabaho to at kin logistics na na-apply online kababata kasabi to man Migira manaya against sa Ukraine. Di ba? Sikatutan lante. Kaya na si kayo ray kabaloyami, kayo mga kabayan natin. Kung may mga nakikita kayo sa online na mga job opportunities, lalo na dyan sa Ukraine,
Ukraine nga Russia actually so kinto eh. Oo, destinasyon eh. Dapat na pag-aralan nyo mabuti kung Say offer that si Kato 100 to 150,000. si Kato talante pero Pesos naman na pesos. Pero amay lang to bali-bali Ken, may logistic. Anturatan niya klasen logistic so trabaho mo ditan. Tagahatid na sa driver kantura. Driver o dino amay Ken, aramay tagahatid kan sa aramay anto ngaranto, aramay armas kantura. Hindi Delikado. Siyempre trabaho ng ano yan eh. Pero sundalo. At anay bakit kasabi to di man entan manaya trabaho sabi ento. May gira. Si Katutan Lante. No antayon na aratan niya bansa at medyo delikado. Agara man tatalusan o dino wala ratan niya gira. Medyo palisan yung ratan niya job opportunities. Siyempre ibalda kay kanyon. Anihin mo yung malaking pera. Kung buhay mo naman yung hanggang peace of mind mo balat. Buhay mo naman ang kataya. Pati pamilya, magmuna pigilan. Siyempre, manunot. Agara makaroon. Kanyan, Ken, napagya panunutan niya maong. Man-apply kayo sa ramay, Ken, bansa yan, tayon na, Ken. May... Tsaka hanggat maaari yung mga mag-iibang bansa, wala may kintay ditan, wala may naasinggaran, programa gobyerno no ligtas so unlad sa tanya bansa. Wala rin akaban kanto. Unta lang kayo Ken, POAA, pinuntan at naasisan da kayo, naigiya da kayo at sa may lain yung lugar no kasi at atan at peaceful o marakip so sa may kipapasin nyo. O marakip so tratoy Ken, tratoy OFW at sa tanya bansa. Kanyan na Ken, napag-aralin yung maong yaratan so unaasing garit si kayo job opportunities diwan sa may sagpasagpa kayo ulan tampul unsabi kayo mamanaya ibalada kayo na Ken kanyon. Good morning at saray dumaringal tayo yung mga viewers natin na nanonood sa kanilang mga gadget, cellphone at ganyan din yung mga nakikinig sa mga radyo. Thank you. Good morning po sa inyo. Dahil marami tayong taga-pakinig sa mga radio sa kanilang mga tahanan. Good morning kay Jonalyn Soriano. Ayan, magandang umaga. Si Nerissa Balisa Flores. Ayan, magandang umaga. Amads Ejo ng Barangay San Miguel, Calasiao. Si Mi Garlitos Calamno. Garcia Emilda, magandang umaga. Mar Pascua. Si Jack Soriano, ayan, Jack Soriano, ayan, magandang umaga. Taga Sangkaro siguro ito, Jack Soriano. Magandang umaga. Ganun din kay Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Si Merlita Abilia, ayan, magandang umaga. Flordalisa Calisar, good morning sir, sabi niya. Okay, good morning din sa'yo. Gis Tagli, morning sir Dennis, sabi niya. Lisa Sim, magandang umaga sa'yo. Yung dun sa may natin, Facebook page. Facebook page, bago tayo mag-exercise. Tingnan mo dyan sa ating Facebook, marami na dyan na gustong bumati. Si nga pala, si former governor, former Congressman Amado T. Espino Jr. ay bumisita rin pala. Diyan sa mga labi ni dating speaker JDB. Ayan, diyan sa may Simbang Bato. Bunuan. Bunuan. Ayan, kahapon ng umaga.
Ayan, kasi matalik niyang kaibigan yan si Judy B. Na ngayon ililipat yata sa batasang pambansa dun sa Congress yung kanyang labi. Kasi five term speaker yan kaya't nakakalungkot nga dahil si Judy B ay talagang nagbigay ng karangalan din sa ating bansa bilang speaker. February 16, tama. Memorial and Necrological Service alas 10 ng umaga. Saan? Hanggang alas 2:30 dyan sa may Batasang Pambansa. Sa House of Representatives. Ayan, okay. Kasi para masilayan din, makita rin ng mga ibang congressman yung si dating five-termer Speaker of the House. At Benicio Jr. Pagkatapos dyan ay doon na po sa may Heritage Memorial Park. Doon na, oo. Hanggang 7. Sa 18 naman ay sa may libingan ng mga bayani na. Doon ang huling hantungan. Ayan. February 18. February 18. Alas 7:23 ng umaga. Pwede na tayong mag-exercise, engineer. Okay, take it away. Mag-exercise. Hey, good morning nga pala kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Kumusta malay Councilor Nestor Gabrilio. Si Councilor Elias Villanueva. Councilor Mike Sison at si Councilor Joe Piloresco, good morning. Former Councilor Gerald Apicial, magandang umaga. Si former Liga President Carlito Diuna. Gayun din kay Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Si Art Eustaquio, good morning. Ayan, si Arturo Eustaquio, dyan sa LGU Kalasyaw. Si Madam Jubeta Apiado Esteves, magandang umaga. Gayun din kay Sergeant Esteves. Kay Boss Carlo, magandang umaga. At Madam Barme. Si Kapitan Saudi Bauson, Barangay Makabito. At ganoon din yung mga kagawad niya, si Kagawad Pio Hilumin, Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Dumedor Episcope, si Sun to be Kagawad Alvin de Vera de Guzman, at ganoon din si Sun to be Kagawad Jaime Binasa. Si BSW, Madam Anita Rulusta, magandang umaga. Lahat ng mga BSW at barangay tanod siya sa barangay Makabito. Si Sir Jeffrel dyan sa Mayor's Office Mapandan, magandang umaga. Si Sir Felix Domicilio, magandang umaga. Si Boss Darwin, magandang umaga. At ganoon din si Madam Sheila Pinulyar at Councilor Freddy Pinulyar. Magandang umaga din kay Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan. Si Councilor Chiniros Flores. Ayan. Magandang umaga sa inyo. Si Sir Jonar, good morning. Jonar Lapore, magandang umaga. Sa Barangay Anulid. Kung gusto nyong mapaganda ang inyong mga sasakyan, JML kayo pumunta diyan sa may Barangay Anulid. Paglabas ng sasakyan nyo, bagong bago. Oo. Si Marivic Rivera Balason, magandang umaga. Michael Mariado Suganov, magandang umaga. Majin Acorda, magandang umaga.
At ganun din lahat ng mga nakikinig at nanonood sa kailang FB Live dyan sa may First District na imbag na bigat kada kayo amin apo nga awantid labas na. Oo, naimbag nagsapa kada kayo amin na po. Maabi ga buklas kumoy amin dita nagbulinaw tan na Sambales. Hasta mo dita Eastern Pangasinan. Naimbag na bigat kada kayo amin apo nga awan labas na. Yadda Central Pangasinan maabi kabuwasan at si kayon amin. Yang gapoy nilabsan na. Ang gapoy nilabasan. Tapi ang gapoy maumuli. Awan labas. Awan tilabas na. Aglipas manon ti programa apo. Dapat italo nga minutos. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Bukas ulit. Kaya kami po ay nagpapasalamat ng marami sa inyo sa inyong pagsubaybay, pagtangkilik sa ating palatuntunan. Ang inyo pong nakasama sa magang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Moharis. At kasama din natin dyan sa may technical control na nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Likna Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tan